Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Mabahong amoy galing sa isang sapa sa De La Paz Norte, syudad ng San Fernando, inirereklamo. Active COVID-19 cases sa Mariveles, lumobo na sa 659. Karagdagang doktor panawagan ng local IATF. Proseso ng pagkuha ng lisensya sa LTO na ibinida ni Pangulong Rodrigo Duterte sa kanyang SONA, umani ng samut-saring reaksyon sa mga kabalit. At negative RT-PCR test result, mandatory requirement, papasok ng Zambales. Maya Pamengi, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako si Nicolette Henson Hizon. Narito na ang mga nanguna tinutukang balita ng CLTV News. Dahil sa patuloy na paglobo ng kaso ng COVID-19 sa Bataan, nanawagan na ng tulong ang local IATF sa ilang pribadong doktor na tumulong sa COVID response ng bayan. Pinaalalahanan din ng lokal na pamahalaan ng mga kumpanya sa loob ng Freeport area of Bataan na agad i-report ang estado ng mga manggagawa na nagpapakita ng sintomas ng COVID-19. Ang balitang yan, tinutukan ni Rainiel Pawid. Matapos ang hindi inaasahang COVID-19 transmission sa mga manggagawa ng Freeport area of Bataan o FAB sa Mariveles, hindi na rin napigilan ang paglobo ng COVID cases maging sa mga barangay sa labas ng Freeport. Nitong July 26, tumungtong na sa 659 ang aktibong kaso sa Mariveles. 301 rito ay mula sa loob ng FAB. Kaya naman sa official Facebook page ng Mariveles na nawagan na sila sa mga pribadong doktor upang tumulong sa COVID response ng bayan. Bukod sa mga medical practitioner, magtatalaga na rin ng contact tracers ang lokal na pamahalaan sa loob ng Freeport. Kailangan talaga natin na magkaroon ng independent contact tracers na hindi company hired o hindi ang company ang mag-hired upang sa ganun po, independent sila at ma-disclose lahat po ng lalabas sa kanilang contact tracing activity. Iniutos din ng local IATF sa mga kumpanya na agad ipaswab ang mga manggagawang nagpapakita o nakararamdam ng flu-like symptoms. Wala raw dapat ikapangamba ang mga kumpanya at mga residente dahil libre ang pagpapaswab test sa lugar. Meron po na lagnat at may mga sintomas ng COVID-19, lagay ng lagnat, no po? At sana po pinapaswab po nila. Kung ito po ay napaswab ng maaga, hindi na po sana nag-antay na magkahawa-hawa pa bago nagpaswab. Dahil po nung pinaswab na po at nalaman nga po na positibo at lahat po nahawaan niya na at meron po mga critical ngayon sa ospital. Lumabas din sa investigasyon ng lokal na pamahalaan na may mga kumpanya sa loob ng Freeport na itinatago ang kanilang COVID status lalo na ang mga napabilang sa contact tracing. Napasama po sa contact tracing ay ayaw po nilang i-disclose dahil po sa ayaw nilang na magkaroon ng interruption, no po, yung kanilang operation. Kaya po yung mga indispensable doon po sa kanilang operation ay ayaw po nilang ma-disclose as one of the close contacts. Kaya po ang nangyari po, nagtatrabaho pa rin po. Alinsunod sa DOH guidelines, marapat lamang na makipag-ugnayan ang mga kumpanya at establishmento sa kanilang local IATF sa oras na may maitala o ma-detect na possible coronavirus carrier sa hanay ng kanilang empleyado. Samantala, ipinatutupad na rin ang barangay lockdown sa buong Mariveles upang malimitahan ang pagpasok ng mga galing sa labas ng bayan. Mariveles din ang may pinakamaraming kaso ng COVID-19 sa buong Bataan na nakapailalim pa rin sa MECQ. Sa latest COVID tally ng bayan, 3,529 na ang kumpirmadong kaso, 659 ang active cases, 84 ang namatay at 2,786 ang gumaling o recovered na. Rainiel Pawid, CLTV News. Dahil sa tumataas na kaso ng COVID-19 sa kalapit probinsya na Bataan, ipinaalala ng Zambales IATF na mandatory requirement para sa mga outsider o bibisita sa lalawigan ang pagpresenta ng negative RT-PCR test result na kinuha sa nakalipas na 48 oras. Nagtalaga na rin ng antigen testing area malapit sa border checkpoint para sa mga bisita na nais mag-avail ng naturang COVID test. Git ni Zambales Governor Jude Ebdane, walang special treatment pagdating sa pagpapatupad ng health protocols sa probinsya. Lahat umano ay kinakailangang magpakita ng kanilang RT-PCR test results. Lahat din na magpopositibong bisita ay dadalhin sa designated COVID hospital ng probinsya at hindi na po maaari pang lumabas hanggang sa makarecover. Ang paghigpit ng Provincial IATF ay ang kanilang pangunahing hakbang upang hindi makapasok ang mas nakahahawang COVID Delta variant.
Sa kasalukuyan, 425 ang active COVID-19 cases sa buong Zambales. Sa pagbabalik ng CLTV News, mabahong amoy galing sa isang sapa sa De La Paz Norte, syudad ng San Fernando, inirereklamo. At pagtatatag ng Virology Institute at Center for Disease Control, isa sa mga highlights ng SONA 2021. Magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangunang balita. Dapat umanong magkaroon ng masinsinang investigasyon sa waterways na rumaragasa sa isang sapa sa barangay De La Paz Norte, syudad ng San Fernando, Pampanga. Ito po ang panawagan ng homeowners kaugnay ng di umano'y umaalingasaw na amoy ng creek. Narito ang ulat. Yung kagawad ng barangay na mga babae, kasama doon yung... Nagpasaklolo sa CLTV News ang homeowners ng isang kilalang subdivision sa barangay De La Paz Norte, syudad ng San Fernando, Pampanga. Hiling nila magkaroon ng investigasyon sa di umano'y waterways o creek na hinihinalang tinatapunan ng waterways na dahilan ng may oras na pag-alingasaw ng mabahong amoy. Ayon sa presidente ng homeowners na si Transportation Assistant Secretary Gades Hope Libiran, hindi tolerable ang may oras na mabahong singaw sa creek na nagre-resulta ng mabigat sa dibdib na amoy. Because of this recurring extreme foul odor na na-experience ng ating mga miyembro dito sa Aspire Prime Residences, may mga nagrereklamo na po na inaatake ng asthma, may yung mga hinihika o parang natitrigger yung kanilang mga respiratory diseases, sumasakit ang kanilang mga ulo, nahihirapang huminga because of this recurring problem that we really wanted to address. Ang posisyon ng subdivision ay hindi kalayuan sa mga industrialized zone sa barangay at kahit noon pa raw ay may reklamo ng ganito. Ngunit dahil kakaunti pa lamang ang mga residenteng umakupa sa subdivision, kaya ang reklamo hindi na isa sa formal. Relatively new subdivision here in De La Paz Norte. So wala pa talagang established na homeowners association. So ang ginawa po ng aming mga members ay nag-meeting po at napagkasunduan na i-formalize yung complaint. Sa ipinakitang dokumento sa CLTV News ni Libiran, base sa site report ng inspeksyon na may petsang April 21, 2021, mayroon raw silang nakitang nangingibabaw na kulay dilaw sa itaas ng tubig sa marumi at makipot na creek na daluyan ng tubig na hindi kalayuan sa bakod ng subdivision. Dahil gabi na raw yun ay minimal lamang ang mabahong amoy na sinabi ng City Environment and Natural Resources Office o CENRO ng Siyudad San Fernando noong itulak ang investigasyon. Meron po, nung mismong gabi na yon, meron po silang minimal foul odor na na-monitor. At dun po, base po dun sa mga pictures na ipinadala sa amin at even na dun po sa naka-attach dun sa inspection report, makikita talaga na merong kakaibang kulay dun sa wastewater na lumalabas. May mga technical consultation di umano na nangyari sa pagitan ng ilang industriya. Kaharap silang mga homeowners sa kanilang reklamo. Ngunit nababahala sila sa walang tiyak na kasagutan sa kanilang problema kung sino ang responsable sa water waste materials. Kaya po nanilibiran, sana raw ay maging sincero ang CENRO sa mga industriyang nagtatapon ng dumi sa waterways na namemerwisyo sa kanilang lugar. We have coordinated with them. Yung nandun sila kasama dun sa assembly na tinawag, yun sa mga coordination and inspection meetings. However, hindi nga po siya nare-resolve. Ito pong ginagawa namin is to increase awareness, not just within our barangay, but also to other barangays who are experiencing the same problem, perhaps. Samantala, ayon kay Marilyn Malabanan, Supervising Management Specialist ng Sentro ng San Fernando, may mga waterways nga silang nakita sa inirereklamong creek.
Ngunit ang kanila umanong investigasyon ay hindi maaaring maging bara-bara, lalo na sa pagtuturo sa mga nakapaligid na industriya dahil hindi naman kaagad lumalabas ang resulta ng kanilang mga sinuring water sample. Kailangan talaga na sampling muna. Kasi kung sa tingin lang ng mata, hindi natin, mahirap po kasing nahin yung water kasi may involved po yung science dyan. So hindi po tayo pwedeng magturo na kung minsan nga kahit na may kulay yung water hanggang hindi po siya dumaan sa water sampling para malaman yung result. Hindi natin masasabi kung polluted yung water o hindi. Sa ilalim ng Section 20 ng Republic Act No. 9275 o ang tinatawag na Clean Water Act of 2004, ang mga industriya at lokal na pamahalaan ay may shared responsibility sa improvement ng water quality o septage management ng mga ito. Pinagtitibay din ito ng Memorandum Circular No. 2019-62 na inaatasan naman ng DILG ang mga lokal na pamahalaan na magtalaga ng sewage treatment and septage management. Umaasa ngayon ang mga residente ng naturang subdivision na mabigyan ng aksyon ang kanilang masangsang na problema. Paolo G. Santos, CLTV News. Isa sa 5 priority bills na binanggit ni Pangulong Rodrigo Duterte sa kanyang huling State of the Nation address ay ang pagtatatag ng isang Virology Institute of the Philippines at sariling Center for Disease Control and Prevention ng bansa. Ayon sa Department of Health, malaking bagay ang mga nasabing institusyon upang mapigilan ang pagkakaroon ng iba pang pandemya. Si Rainiel Pawid ang may report. Bago magsimula ang huling State of the Nation address ni Pangulong Duterte, inihayag ni Zambales 2nd District Representative Cheryl Deloso Montalya na umaasa siyang mababanggit ng Pangulo ang pagtatatag ng Virology Institute of the Philippines at sariling Center for Disease Control and Prevention ng bansa. Si Montalya ang isa sa mga principal sponsor ng House Bill 9559 para sa establishment ng Virology Institute at House Bill 9560 para naman sa CDCP. Ang mga panukalang batas ay lusot na sa ikalawang pagbasa ng mababang kapulungan. Layo ng House Bill 9559 ang pagtatayo ng Virology Research Institute kung saan mapag-aaralan ang detection at limitation sa pagkalat ng virus. Isama pa riyan ang makalikha ng bakuna bilang long-term protection at gamot. Ito ang magiging premier research at development institute sa field of virology na saklaw lahat ng uri ng virus at viral diseases na matatagpuan sa tao, halaman at hayop. Sa kabilang banda ang CDCP naman sa ilalim ng House Bill 9560 ay magiging hiwalay na ahensya na nasa kontrol ng Department of Health na siya namang magmo-monitor at pipigil ng mga kumakalat na communicable o infectious disease. Ang CDCP ang siyang magbababa ng mga pulisiya, magsasagawa ng surveillance at pag-aaral, disease control, prevention at response sa mga sakit na bigla na lamang sumulpot o iyong mga rapid o sudden onset health hazards and emerging diseases tulad ng COVID-19. Ayon naman sa Department of Health, ang pagbuo ng mga nasabing medical institution ay makatutulong sa paglaban at pagkalat ng mga sakit. Magsilbing aral na umano ang COVID-19 pandemic kung saan dumapa ang ekonomiya at marami ang naghirap. This Virology Institute will, of course, be the foremost institution in the country para pag-aralan po ito pong mga bakuna, ito pong mga organismo na atin pong kinakalaban ngayon dito sa mga public health emergencies natin. Sa huling bahagi ng SONA ni Duterte, kanyang hinimok ang mga mambabatas na agad isabatas ang House Bill 9559 at House Bill 9560. Ask Congress to enact a law creating the Center for Disease Prevention and Control and the Virology and Vaccine Institute of the Philippines. Naniniwala umano ang Pangulo na sa tamang suporta at pondo para sa mga Filipino scientists ay magiging matatag ang ating disease control and prevention program. Baski gaano natin kahirap, however poor we are, I think that the Filipinos, given the proper support and the things, the equipment that they have to use, we can, I am sure that the Filipino brain can also process or make vaccines. Bunsod ng kawalan ng sariling vaccine manufacturing laboratories, patuloy na nag-aangkat ng mga bakuna ang Pilipinas sa ibang bansa. Dahil dito, nagiging mabagal ang deployment ng bakuna sa mga lokalidad dahil nakasalalay lamang sa pagdating ng bakuna ang vaccine rollout.
Batay sa July 25, 2021 data, higit 17 million vaccines pa lamang ang nai-roll out sa buong bansa, habang higit 6 na milyong Pilipino pa lamang ang fully vaccinated. Katumbas ito ng 5.53% ng populasyon ng bansa, malayo pa sa 70% para maabot ang herd immunity. Ayon sa Bloomberg Vaccine Tracker, aabutin pa ng higit 2 taon bago makamit ang herd immunity kung hindi magbabago ang bilis ng rollout ng bakuna. Rainiel Pawid, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, proseso ng pagkuha ng lisensya sa LTO na ibinida ni Pangulong Rodrigo Duterte sa kanyang SONA umani ng samut-saring reaksyon sa mga kabaler. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga naunang balita. Kabilang sa mga ibinida ni Pangulong Rodrigo Duterte sa kanyang huling SONA nitong July 26 ay ang pagresolba sa backlog ng driver's license na naging controversial noon dahil resibo lamang ang naibibigay sa mga aplikante. Para sa mga tagapagtupad ng batas, isa ito sa legislative legacy ng Pangulo, hindi lamang umano sa usapin ng validity ng lisensya, kundi pati na rin sa road users' safety. Kung bakit, alamin sa ulat ni Paulo G. Santos. Kabilang sa ibinida ng Pangulong Rodrigo Duterte na tinawag na unpopular program ngunit di umano'y naramdaman ng mga nakakarami ay ang paglutas sa nooy problema ng mga motorista sa pagkuha ng driver's license. Ilan umano sa mga sinulusyonan ng Pangulo ay ang backlog sa printing ng mga ID cards ng Land Transportation Office o LTO at ang extension ng validity ng lisensya. We have also gone beyond merely addressing the 3 million backlog of the driver's licenses in 2016. We also extended for the new cards the validity of the driver's license to 5 years, and addedly, we shall begin the issuance of these driver's licenses within 10 years, which would be good for 10 years if there is no traffic violation. Sa perspektiba ng mga tagapagpatupad ng batas o ng lead agency, sa ibinidang ito ng Pangulo, sinabi ni LTO Regional Director Eduardo de Guzman na ito'y hindi lamang executive order kundi isang legislative agenda ng administrasyon. Actually, itong driver's licenses natin, there was a Republic Act issued, Congressional Act, under RA 10930, no? Ano po ito? Ito po ay regarding po sa stricter implementation and issuance of mga driver's licenses natin. Sa ilalim ng Section 4 ng Republic Act 10930 o ang batas na nagsasaad ng extension ng validity ng driver's license, kailangan ng special training, education para sa theoretical at practical exam ng isang aplikante ng student driver's license. May qualification proficiency test na rin kumpara noon na sa limitadong panahon na pag-review sa traffic sign at practical ay nakalulusot na. If they pass that, that's the time na pwede na natin sila ma-issuean ng student permit. Unlike before, na wala talagang mga examinations, wala talagang mga theoretical driving course. Tingin ni De Guzman, hindi lamang ito political mileage ng Pangulo. Dahil tinutugunan umano ng naturang batas ang problema sa 262 daily average crash sa bansa na sanhi ng mababang kamalayan ng motorista sa batas trapiko. Sa pag-usisa ng news team kung bakit nalulusutan pa rin ng mga fixer ang naturang legislative legacy na ito ng Pangulo, sagot niya. Very active ngayon yung ARTA at saka yung PECC, and they were there at our district offices respectively to check, no? They really know the procedures and saka yung mga legal fees po. Nagkakaroon lang po tayo ng mga ganun na mga
kuan kasi po, ito kasi mga no offense naman sa publiko, parang takot sila kasi una maglapit doon sa opisina. So that is why may mga pakdi tayo, no, may mga CSR tayo, they are there to explain. Para sa mga tsuper ng jeep na direktang nakinabang sa 5 taong validity extension period, malaking tulong umano ito sa kanila. Pipila ka, alam nyo naman ng sistema natin sa gobyerno, yung pila ang problema. Anong grado sa'yo ng Pangulo? 8 sa 1 to 10. Sa 1 to 10? Oo. Satisfy ka ba doon sa SONA? Siyempre, sa 6 na taon, hindi naman niya makukuha lahat yun eh. So hindi pa, sa ngayon hindi pa. Samantala, sa panig ni Confederation of Passengers Transport of Central Luzon Chairperson Dan Yumul, ang layunin ng batas o ng LTO sa formal education ay mabuti. Pero ang katotohanan pa rin umano na ang batas ay may butas. Gaya ng papaano re-resolbahin ng LTO ang mga nabigyan ng lisensya na no read no write. Maganda sana yan, ano? Paano naman yung milyong Pilipinong may mga lisensya na hindi dumaan sa tamang proseso bago makakuha. Yung sinasabi niya kayo na may mga test, may mga driving test, 3 araw yan, tigba 5 hours every day. Kasalukuyan nga, yung anak ko nasa LTO ngayon. Okay lang yun sana. Ang problema, nagiging window of corruption na naman yan. Sa pananaw naman ni Presidential Anti-Corruption Commission Chairperson Greco Belica, iba ang issue ng fixer sa konsepto ng programa ng extension ng validity ng lisensya. Anya, kung malilimitahan ang panahon ng pagsalang ng renewal ng lisensya, dito natutugunan na maawat ang sistema ng korupsyon. Sa akin po, oo, with regards to the fight against corruption, kasi nabawasan ka ng requirement eh. And pag nababawasan ka ng requirement, nababawasan opportunity for corruption. Ngayon, 10 years na. So, 10 taon, pag may lisensya ka, wala ka ng problema na mag-apply ulit. So, hindi ka na magbabayad ulit, hindi ka na pupunta ng LTO. So, yung exposure mo to corruption, bawas na. Gayunman, isang katotohanan din umano na sa sistema ng gobyerno na pagpaparami ng requirements, batid ni Belica na dito nagsisimula ang korupsyon. Pero yung fixers po kasi, yan po ang ibang issue po yan. Talagang kailangan natin pong i-cure yan at mawala yan at mawawala lang po yan pagka ang mga requirements in getting the licenses wala na rin or ma-minimize. Yan ang sinasabi ko, ganito po. Every requirement is an opportunity for corruption. Ibig sabihin, if you have 5 requirements, then the fixer has 5 opportunities to extort money from you. Paolo G. Santos, CLTV News. Narito naman ang iba pang mga kaganapan sa iba't ibang bahagi ng Central Luzon, hatid sa atin ni JM De Jesus. Labis na ikinatuwa ng mga magsasaka ng bayan sa Malolos nang makatanggap ng libreng kagamitan pansaka at binhi sa kanilang pamahalaang panlalawigan na Department of Agriculture. Layunin ng programang ito na tulungang makabangon ng sektor ng agrikultura sa Bulacan sa pinsala na dulot ng mga nagdaang bagyo. Naisagawa ang pamamahagi ng 8 unit ng shallow tube well sa 8 Farmers Cooperative Association o FCAs at 71 piraso ng fish coolers sa 6 na FCA sa pangunguna ni Gobernador Daniel Fernando. Nakatanggap din ng 590 plastic crates ang 40 na FCAs at sabot-saring vegetable seeds naman ay pinamahagi sa 40 na kalapit bayan. Sa nalalapit na pagpapatayo ng Farmers Training School, hiling ng punong lalawigan sa mga magsasaka na turuan ng kanilang mga anak na matuto sa pagsasaka. Isinusulong ng National Commission on Indigenous People o NCIP ang programang Sustainable Agriculture through Family Empowerment o SAFE para makatulong sa pamumuhay ng mga katutubong dumagat, kabuluwen at aita sa lalawigan ng Nueva Ecija. Ibinahagi ni Donato Bumacas, hepe ng NCIP, na hindi titigil ang kanilang tanggapan at ibang kagawaran ng pamahalaan para makahanap ng mga paraan upang magkaroon ng tuloy-tuloy na hanap buhay at pagkukuhanan ng pagkain ng mga katutubo sa lalawigan. Ang ahensyang Department of Agriculture, Central Luzon State University, Nueva Ecija University of Science and Technology at ang pamahalaang panlalawigan ng Nueva Ecija ang iilan sa mga tumulong na mailunsad ang programang SAFE ng NCIP. Ngayon darating na Agosto, higit 60 pamilyang dumagat at 90 pamilyang Aita na mula sa General Tinio, Laur at lungsod ng Palayan ang napiling maging unang benepisyaryo ng proyekto. Mas pinatibay ng Mines and Geosciences Bureau o MGB ang kanilang National Geohazard Assessment and Mapping Program.
Layo nito matukoy ang mga lugar na may geological hazards at paprotektahan laban sa anumang kalamidad ang bawat komunidad Central Luzon. Ibinahagi ni MGB Regional Director Alilo Ensomo Jr. na ang NGAMP ay parte na ng Disaster Risk Reduction and Management Program ng ating bansa upang makaiwas sa landslides, floods, flash floods, ground subsidence at iba pa. Nagsagawa na din ang ahensya ng Coastal Geohazard Mapping sa mga tabing dagat ng Central Luzon. Nakompleto ng MGB ang kanilang assessment sa 39 coastal municipalities sa rehiyon noong 2018. Binabalak namang palawakin ng MGB ang NGAMP sa pamamagitan ng pagsasagawa ng CART Subsidence and Hazard Assessment para sa ilang bayan na nangangailangan nito sa lalawigan ng Zambales, Bulacan at Nueva Ecija. At yan ang mga balitang nakakalap ng CLTV News. Para sa karagdagan pang detalye, maaari yung i-follow ang aming social media pages. At CLTV36 Official, at CLTV36 News, at CLTV36. Kung nais nyo ang balikan ang mga programa ng CLTV, maaari nyo bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Kasama ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako si Nicolette Henson Hizon. Maraming salamat at magandang gabi.